Good morning, Tony. Si Tony. Good morning. Good morning, everybody. Good morning, good morning. Good morning, everyone. Happy Wednesday. Yeah, 9 viewers. Thank you so much. Good morning. 16 viewers. Magkape lang tayo. Ayan, good morning guys. 19 viewers. Thank you so much. Ayan, Sis Pearl Channel. Good morning. Si Chagad Channel. Good morning. Sisikoy, good morning. Maraming salamat sa iyo dyan, Sisikoy. Na-late ako ngayon. Na-late si Bicolana today.
Ang daming work. Ayan, good morning, good morning. Ayan guys, dikit-dikit kayo dyan sa baba. At magwa 1 hour lang ulit ngayon si Bicolana because may lakad si Bicolana today. Good morning guys. Kain tayo mga kalalabs. Yan. Si Kuya Gina, kain tayo. Ginisang pechay. Ulam ko si Kuya Gina, ginisang pechay. Ang ulam ni Bicolana ay ginisang pechay. Guys, kain tayo. Good morning, good morning. Oo nga si Koy, kaya lang pag mayat maya naman nakakaumay. Nakakaumay naman si Koy pag mayat maya. Ayan guys. Connect to each other guys. Dahil 1 hour lang tayo ngayon guys. At ako'y may lakad. Na late na nga, may lakad pa si Bicolana. Pearl, dito na ako sa bahay mo, Pearl. Dito ako sa magagandang flowers. Sa highlight 5:57:35 Pearl. 5 minutes in 1 seconds, Pearl. Ayan. May ads ka pa, Pearl. Ayan. Good morning, good morning. Twenty-one viewers, good morning. Kain tayo, kain. Di ako sa nagsasalitang flowers. Sir Muti, kain tayo. Alam ko hindi ka kumakain ng gulay, kaya anong sabi? Nakain akong gulay, kaso pili lang. Ayoko lang okra. Pechay ulam ko, Sir Muti. Ginisang pechay. Kasi ang dami naming tanim na pechay. Masarap yung kumakain ako niyan. Buti naman kumakain kang pechay. Steven. Hey, Bicolana. Ayan. Hello, Steven.
Lalo pag ginisa. O ginisa nga to, Sir Moti. Sabi mag-English daw po tayo, may ibang lahi dito. Teresa Francisco, good morning. Yan, thank you so much, Sisi Koy, Teresa. Ayan, naka-play ka pa rin, ano? Sisi Koy Ferl, ayan. Steven, please connect us. Ayan, from Sir Moti. Usapin mo, Sir Moti, yung isang bisita natin dyan. Kakain lang ako din eh. Ayan guys, kunik na guys. At magwa 1 hour lang ako ngayon guys ha. Para lang makapag-update ako. Ayan, Sisi Koy Teresa, dito ako sa bahay mo, Sisi Koy. Kahit kumakain si Bicolana, magbibisita pa rin tayo ng mga ating mga bisita. Mag-ano pa rin tayo, mag-entertain pa rin tayo ng ating mga bisita. Yan, dito ako sa kain po tayo, hapunan ay sopas. Ano, Sisi Koy Teresa, 3 minutes. Ayan, Sis Teresa, naka-play ka na, may ads pa. Ayan, Sisi Koy Gina, salamat sa iyo dyan. After mo live ako, music lang ako. Oo. Pagbalik ko na ikaw, Sir Moti, ikaw ano ha, tatambayan ha, kasi aalis muna ako. Pupunta ako sa San Ildefonso. G-Shop, Migalab shout out. Ayan. Sir Moti, down to you from Teresa. Ayan. Migalab shout out po sa lahat. Sir Moti, down na raw sa iyo si Teresa. Ayan, Sisi Koy Ferl, malapit ka na mag-full watch. Ayan. Yung mana yan, ano kinakakan mo. Aba, Bicol din pala to si Sisi Koy Teresa. Ano, ginisang pechay sis. Ayan, playing ka na Sisi Koy Teresa ha. Ayan, naka-play ka na. Ayan, full watch na ikaw, Sisi Koy Ferl. Migalab shout out po, G-Shop from Teresa. Ayan, good morning guys. Hoy, Choco! Sino ba yung kaaway mo dyan? Teresa, Dan Kunik, hindi lang ako. Nag-kunik legit ako dumikit. Alam nila yan. Ayan, Ma'am Teresa, good morning. Ayan. Yan, maraming salamat sa inyo sa lahat. Yan, 16 viewers. Thank you so much. Teka,
Sa gabi ako nagla-live sis Pearl kasi daming gawa dito. Baka mapagalitan ng amo pag inuna ko live. Ayan. Sis Pearl, good morning. Saan ba ikaw ngayon, sis Kuy Pearl? Nasa ibang bansa ka ba? Good morning, sis Elena. Ayan, si Kuy, tawag dito. Teresa, ayan si Kuy Teresa. Ayan, full watch na ikaw. Jerome DT Magic, ayan, pa-WhatsApp, pa-WhatsApp, ayan. Ayan, shout out, Jerome. Pause pa music lang ako kasi mamamalimos pa ako at mag-edit pa ng pinalimusan, mag-audit pa ng pinalimusan. Oo, okay lang Sir Moti, tatambay ko sa iyo to Sir Moti bago ako umalis. Tatambay ko sa iyo yung isa ko Sir Moti ha, bago ko umalis mamaya. Ayan si Pro sa TV Vlogs, mega love shout out. Thank you so much Suyatin Yatin, thank you so much. Teresa, hello, good morning from Suyatin Yatin. G-Shop my love, good morning. Ayan, galing, ang sweet naman ni Sir Moti. 22 viewers, ayan, mega love shout out, 22 viewers. Sir Moti, bago ko umalis, mag-LS ka na ha, para matambay ko sa'yo itong isa ha. Suyatin my love. Ayan, nag-uumpisa ka na naman mamaya at dumikit na naman sa'yo si Suyatin. Ayan, Teresa Francisco Vlog, Dan from Suyatin Yatin. Ayan, si Kuy Teresa. Pakibalik ka na lang si Suyatin. Sir Moti, can I get one? Click here. Thank you. Ayan. Sir Moti. Ayan, minimension ka ni My Love Suyatin. Miss you. Ayan. Ni Pro sa TV. Pro sa TV. Vlog, hello. From Suyatin Yatin. I'm single now. Naku, talaga naman si Sir Moti.
Yan, 27 viewers. Thank you so much. G-Shop is sis dan tamsak bakas at all bell dikit sa may weather is calm. Ayan, is calm. Ayan, sisi ko, dana sa'yo si Sis Pearl, si Sir Moti, ha. Ano sabi? Hindi maano dito sa kabilang cellphone ko. Ito nga. Sir Moti, ha, your lie. Ayan, Prosa TV Vlog, Dan from Suyatin Yatin. Thank you so much, Suyatin Yatin. Hello, KK Prosa TV from Suyatin Yatin. Ayan, thank you po, sis Teresa. Suyatin Yatin, thank you po. Si Adelaida. Sino si Adelaida? Adelaida. Bakit walang ano si Adelaida? Bakit walang laman ng bahay ni Adelaida? Adelaida Jimenez, yan, good morning sa'yo. Sir Moti, hello, good morning from Suyatin Yatin. Watching na si G-Shop sa'yo, sis Pearl. Yan. 24 viewers, thank you so much. Guys, patamsak guys, patamsak ng ating live. Sir Moti, thank you. Ayan. How are you today? I'm watching from Hong Kong. Adelaida, bakit wala ikaw upload? Bago lang, ano ba yung channel mo? Bago lang? Si Kuy Big, Suyatin Yatin, I like you, beautiful eyes in... Sir Moti talaga, nang bobola na naman. Okay. Taga saan ikaw, Adelaida? Taga rito ka rin ba sa Pinas? LNPH Vlog Morning Friends, how are you from Suyatin Yatin? Ayan. LNPH Vlog Dan from Suyatin Yatin. Thank you so much sa'yo dyan, Suyatin Yatin. I'm from Mars. Sis Teresa, may premiere ka po pala. Mag-start na. Ayan. Baba mo, Teresa? May premiere ka ba? Para matamsa ka natin. Hello, Suyatin Yatin from LNPH. 17 viewers, thank you so much. Mga friend, puntahan po natin si Teresa. Hindi niya binaba. Ba't hindi binaba yung niya, yung kanyang premiere? Yan, good morning yan, Sir Kiagus. Good morning. Nasaan na ba yung si Teresa? Dapat binaba. Hindi niya binaba. Dan sa highlight mo 5 minutes sis Pearl. Ayan. Sir Giagos, good morning po. Good morning sa lahat.
Teka muna, nasaan ba si Teresa? Go to channel na lang natin. Ayan. Ayan, good morning Sisi Koy. Good morning. Ayan, mega love shout out. 15 viewers. Thank you so much. Ayan guys, magwa 1 hour lang tayo ngayon guys ha. Ayan, Dan Suyatin from LNPH. Thank you so much Sisi Koy, Sis Ellen. Salamat sa pagsilip. Hello Kiagos. Sabi ni Ma'am LNPH, ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan, sa 16 viewers. Maraming salamat. Ayan, nandito ako sa premiere ni Teresa. YouTuber in Taiwan, Dan from Suyatin. Kay Sis Teresa po yan. Teka. Nandito na ako sa ni Teresa. Wala akong jacket. Nasa kaya si Teresa? Shh! Choco ha? Baka wala si Teresa, namamasyal ata. Teresa, where are you, Teresa? Ayan, nag-start na yung premiere mo, Teresa. Loading ako, host. Ayan, good morning, good morning. Teresa, pengin jacket. Wala kaming jacket ni Sir Moti. Ayan, Sisi Koy Gina, maraming salamat sa iyo dyan, Sisi Koy ha. Sensya na kayo ha, hindi ako makapag-focus sa pag-play ngayon kasi may lakad ako ha. Mamayang gabi na lang, bawi na lang kayo sa akin mamayang gabi. Sir Daily Vlog, good morning. Maribik Family TV, good morning. Ayan, good morning, Bicolana Vlog. TG, mega love shout out. Ayan. Wala si Teresa, nawawala si Teresa. Suyatin, good morning. Good morning, Suyatin, my friend. Ate Jens, hello, mega love shout out. From Sir Daily Vlog. Ayan, si Saudi Channel. Good morning, Saudi Channel. Si Gian Soriano. Gian Soriano, good morning sa'yo. Ayan, Gian, bigyan kita ng jacket mo, Gian. Oops, wait lang. Ang bilis. Ayan, may moderator ka na, Gian. Maraming salamat sa pagsilip mo, Gian. Maray na aldaw. Oh, Bicol din si Gian. Saan sa Bicol si Gian? Walang tao sa premiere. Ayan, Maribik. Ayan, Maribik, hello, mega love shout out. Good morning from Sir Daily Vlog. Gian Soriano, hello from Suyatin. Ayan, taga saan si Gian? Naga, okay. Ligaw Albay naman ako, Gian. Ayan, puntahan ko yung bahay mo, Gian ha.
Dito ako sa bahay mo, bisitahin kita. Ayan, si Rix Lud Official. Thank you so much. Ayan, OTW sa nakapin. Ayan, maraming salamat sa iyo, si Rix Lud Official. Thank you so much, 25 viewers. Mega love shout out. Ayan, Jean Soriano, nandito ako sa bahay mo. Play ko muna yung video mo bago kita dikitan. Jean Soriano. Blanket over camera, please. Ayan, Sir Daily Vlog, good morning. Ayan, 33 viewers, thank you so much. Ayan. Yan, nandito ako sa tag dito. Nandito ako sa premiere ni Teresa. Walang tao. Ayan, good morning, good morning. Silip lang ako, host, work pa. Ayan, maraming salamat sa iyo, Gian. Ayan, didikitan kita dito, Gian, sa isang cellphone ko, ha. Pinlay ko lang para sigurado hindi malagas, ha. Attack from Bicolana. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Rix Lod Official. Thank you so much. Baka naman timpla siya ng kape para sa atin. Baka nga Bicolana, magpakape ka dito. Sige, Sir Moti, ibalibag ko dyan, Sir Moti. Ayan, si Kuy Jinjoy, good morning. Big love shout out, si Kuy Jinjoy, 25 viewers, thank you. Ayan, maraming salamat. Kahit saglit lang ako, nandiyan kay lahat. Maraming salamat. Ayan, si Sodi Official, subscribe all friend. Ayan, nakikiusap si Sodi Official, ay si channel. Sodi channel. Ayan, Suyatin Yatin, Rids Lod Official, hello from Suyatin Yatin. Sis Gina G-Chef, maupay na aga, sabi ni si Kuy Jinjoy. Ayan, naka-play ka pa rin, Jean Soriano. Ayan, naka-play ka pa rin, ha. Tapos mamaya saka kita didikitan. Uy, kinarir na ni turistang yaya yung ni Teresa. Ayan, Sis Jinjoy. Dito na ako sa bahay mo, Sis Jinjoy, kasi 1 hour lang ako, kaya lagi tayo nagmamadali ngayon. Ayan, guys, yung iba guys na hindi ko na play ngayon, mamaya ko kayo guys i-play, ha. Sisikoy lalabs, ha. Mamaya ako sa'yo, ha. Ipi-play kita ulit mamaya pagdating ko. Puntahan ko lang si Kuy Jinjoy kasi ito naman pag ako dumalaw sa kanya lagi akong piniplay niya. Ayan, Sis Jinjoy, playing ka na sa ginisang gulay na ampalaya with pork, mayo recipes. Ayan, playing ka na si Kuy Jinjoy. Ayan, Jean Soriano, playing pa rin ikaw. Ayan, tawag dito, sis, Jean Soriano, dikit ko na sa'yo itong pinamplay ko, ha. Ayan, Suyatin Yatin, Sodi Channel 27 Morning. Ayan, from Suyatin Yatin. Thank you so much, guys. Ayan, Jean Soriano, dana ako sa'yo.
Ayan, good morning. Good morning sa 20 viewers. Thank you so much. Ayan, ipin natin si si Sodi Channel. Ayan guys, connect to each other. Pakidikitan ang ating nakapin. Ayan, si Kuya Jinjoy. Playing ka pa rin si Kuya Jinjoy. Ayan, nakaplay ka pa din. Jinjoy TV, good morning from Suyatin Yatin. Ayan guys, dikit-dikit lang guys. Connect to each other. Ayan, si Everton. Everton, good morning. Mega love shout out, Everton. Si Emanueli Dos Santos. Good morning. Mega love shout out. Ayan, nawala na si Rix Lord Official, hindi na bumalik. Ay, nandito pala. Ayan, dito ako sa bahay mo, Sir Rix Lord Official. Thank you so much, Sir Rix Lord Official, sa pagsugod kay Teresa from Bicolana. Thank you so much. Nandito na ako sa bahay mo, Sir Rix Lord Official. Ayan, shorts video lang pala itong binaba mo. Ayan, nakaplay ka na. Ayan, tamsak dan. Sir Moti, ayaw ko na doon. Walang pakape. Wala si Jose. Ayan, Jonathan Pietro. Hello, I'm from Brazil. Ayan. Jonathan, ayan, mega love shout out. Thank you so much for coming also, Jonathan. Ayan, Dan Pulwats na, tawag dito, Sir Rix Lord Official, yung binaba mong bahay. Ayan guys, connect to each other guys. Ipin natin si Kuya Rick Lord Official. Ayan, guys, pasuyo sa atin nakapin. Lablabin natin yan si Kuya, At napaka-supportive din. Halika, Sir Moti, kapitayo, sabi ni si Kuya Maribik. Jonathan Pietro Dan from Suyatin Yatin. Ayan. Ayan, mega love shout out sa lahat. Ayan, Kuya Rick, ayan, tawag dito. Yan, pagpi-play pa kita ng isang video mo, Kuya Rick, habang hinihintay ko naman na mag 1 hour ako. Dito ako sa inaayos na yung hinagup. Ay, hindi na-play ko na yata ito. Dito na lang ako sa bibili akong gulay, fresh from the farm. Ayan. Kuya Rick, dito ako ha. Ayan, naka-play ka na ha, Rick Loads Official. Family, Maribik Family TV, hello from Suyatin Yatin. Ayan, Suyatin Yati, love you, miss you, beautiful lady. Baka lang kape si Sir Moti. Baka alang kape si Kuy Sir Moti. Everton morning from Suyatin. Ayan, I like you, beautiful eyes. From Sir Moti. Ayan, hi, I'm from Brazil. Si Abrahao official. Good morning, mega love shout out. Sir Daily Vlog. Ayan, pupuntahan ko pa pala si Sir Daily Vlog. Ayan, Dan Pulwats na pala siya yung naka-play sa akin dito. Ayan, si Kuya Jinjoy. Dan Pulwats na pala ikaw, si Kuya Jinjoy dito. Nagla-live na si GMA. Mag-comment lang ako. Ayan, I go to channel Sir Daily Vlog. Ayan, Sir Daily Vlog, ano ba to? Dance by Look. Ayan. 2 minutes and 48 seconds. Sir Daily Vlog, playing on your video.
Ayan, sa mga, guys, sa mga hindi aabutin ng oras ko, guys, na hindi ko ma-play. Sorry talaga, guys, ha. Mamayang gabi, bawi kayo sa akin, ha. Ayan. Kami videos morning. Ayan, suyatin. Thank you so much. AO3 Core, ayan, mega love shout out. Thank you so much. Si Bruno Lenciana, good morning, mega love shout out. Salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayo. Thank you so much, Kuya Rick Official. Playing pa rin ikaw sa akin, Kuya Rick, ha? Ayan, naka-play ka pa rin, Kuya Rick. Ayan, Sir Daily Vlog, still playing on your video, Sir Daily Vlog. Nakadali ka na naman, Sir Moti. Ay, nako, Sir Moti talaga, oo. Manay Mirna, nandiyan. Ay, si Manay Mirna nandiyan pala. Manay Mirna, good morning. Yan, mumug na. Ay, nako. Salamat, Manay Mirna, sa patusok dyan. Ayan, si DJ, Angkok Kon, good morning from saan? Wala nakalagay. Ayan, DJ, Angkok, good morning. Mega love shout out. Ayan, Ate Mirna, good morning from G-Shop. Manay Mirna Vlog, good morning Dan from Suyatin Yatin. Patid Pearl Channel, good morning. Yan, allergic ako sa mumog, Manay Mirna. Allergic daw si Bunso sa mumog. Ayan. Pang 19 sundot, maraming salamat, Manay Mirna. Ayan, good morning guys. Suyati. Sir, Manay Mirna, Suyatin, hindi Suyati. Sir Moti, ayan, from Manay Mirna. Ayan. Ayan, Manay, hello from Suyatin Yatin. Ayan, naka-play pa rin ikaw sa akin, Rix Load Official. Ayan, naka-play ka pa rin. Manay Love from Sir Moti. Ayan. Ayan, Sir Daily Vlog. Still playing, Sir Daily Vlog. Ate Mirna, good morning po from Gina Madronero. Lucky 666 Studio 9. Aba, ano ba tong ano na to? Bakit ganyan ang numero ng ano mo? Good morning. Ayan, si Lucky Lee 6666 Studio 9. Madaming type chat. Manay while waiting talaga alaga. Okay, sige lang, Manay Mirna. Okay lang. Take your time, Manay Mirna. Suyatin Yatin, Lucky 666 morning from Suyatin Yatin. Ayan, good morning 29 viewers. Thank you so much. Ayan, malapit na tayo mag 1 hour. Ayan, Sir Daily Vlog. Dan Pulwat, Sir Daily Vlog. Ayan, napunta na dito sa non-stop. Ano? Hindi ako nakapag-comment. Balik. Hindi nag-comment si Bicolana. Please connect me, everyone. Sige, invite mo sila, Sir Moti. Mag-ano ka, magla-live ka. Nakakatakot, account niyan si Yen, natakot sa... Oo nga, Sir Moti. Nako, nasa ni Suyatin, pati mga bugos account ko. Ayan, Rix Load Official, malapit ka na mag-full watch. Napaka-supportive din naman niya ni Suyatin Yatin, sa totoo lang. Tuwing magla-live ako, nandyan siya lagi, di siya umaalis. Ayan, Choco, nakita mo na Choco, munti ka na malaglagan Choco.
Ayan. Ayan, Dan Paul Watts na pala ikaw, ano, Rex Lord Official. Hindi na ako nakapag-comment. Ayan, kasi, ayan, bahay nyo po mga idol. Ayan. Salamat po, host. Ayan, DJ Dan from Suyatin Yatin. Ang bilis ni Suyatin Yatin. Mukhang hindi man lang ito nagwa-watch ng, ano, ng video. Dan Dekit with Kalembang Rex Lord Official from Maribik. Ayan, Sir ano, Lord Official, pakibalikan na lang si Maribik. Yun yung nasa LS mo po, Sir Moti. Salamat po, host. Ayan, DJ, ayan. Ma'am Maribik, salamat po. Suyatin Yatin, it's very supportive. I love you. Ba? Ayan, go to channel mo na lang, idol. Ayan. Maraming salamat, guys. Malapit na tayo mag 1 hour. Ayan, Sir Daily Vlog. Dan Paul Watts na, Sir Daily Vlog. Ako, ayan na yung may-ari. Ayan guys, malapit na tayo mag 1 hour. Chinards ko muna anak, malapit na. Pero ano, pwede na to. Kasi aalis ako eh. Yeah, kunin mo na. O, dahan-dahan naman anak na. Naku, masisira yung charger. Oh. Alin ba yung nasa live mo, Sir Moti? Alin ba yon? Sino yung nasa live mo? Dalhin mo nga muna anak to doon. Sa lababo. Baka mabitawan mo ha, mabasag ha. Ayan, Dan tusok, Ma'am Maribik. Sabi ni, ni Rex Lord Official. Ayan guys, yung mga hindi ko guys na play ngayon, guys ha, sorry talaga ha. Mamaya, bawi na lang ako mamaya sa inyo. Kasi may lakad kasi ko, kaya nag 1 hour lang ako ngayon. Ayan, lowbat na rin to. Nasaan yung akin? Akin na nga anak yung charger ko dyan. Akin na nga yan. Charge ko to. Ayan, Bunso, maraming salamat sa iyo dyan. Sir, Rex Upload Official, maraming salamat. Shh, Choco!
Ayan guys, babay na muna. Ayan, magpapaalam na ako. Ayan si Sikoy Maribik. Maraming salamat sa iyo dyan. Suyatin, thank you so much. Thank you so much also. Suyatin. And then si Sodi Channel 27. Thank you so much. Sir Ludofficial, mag-a-end muna ako kasi may lakad ako. Bawi kayo sa akin mamaya na lang ako babawi sa inyong gabi. Ayan, Jen Bunso, maraming salamat sa iyo. Si Sikoy Maribik. Si Kuya Gina, thank you so much. Sir Moti, maraming salamat sa iyo dyan. Mag-live ka na kasi tatambay ko sa iyo yung isa bago ako umalis, Sir Moti. Ayan, Sir Daily Vlog, thank you so much. Ayan, kay Pearl, maraming salamat sa iyo. And then kay kay tawag dito. Kay Manay Mirna, thank you so much, Manay Mirna. Maraming salamat. Ayan. Guys, thank you. Ayan, kailangan ko na talaga mag-end dahil may lakad ako. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan sa lahat. May date, saan date? May lalakarin lang ako, Manay Mirna. Pati daily vlog, ayan, para Manay Mirna. Ayan, thank you so much guys. Ayan, maraming salamat sa lahat ng nandyan. Sorry sa mga nandyan pa na nakatambay pa sa aking live. Maraming salamat. Thank you all my friend. Ayan, Suyatin. Thank you so much all to Suyatin. Ayan, na all my date manay. Pag minsan lang yun. Ikaw naman, hindi, may lalakarin lang ako, Manay Mirna, about sa aking, sa aking munting business. Yun ang lalakarin ko. Salamat sa iyo, si Kuya Gina. Ayan, bawi na lang ako mamaya sa inyo ha. Sorry talaga sa mga nakaiwanan ko. Sa mga hindi ko na-play ngayon, sorry ha. Tespa Channel, ayan, umabol pa si Tespa. Thank you so much, Tespa. Ayan, goodbye, everyone. Maraming salamat. Ayan, God bless you all. Guys, bye-bye.